alright. Yeah. Dako. Mga super idol. Ngayon po meron po tayong tanim reveal. I-reveal ko po yung mga tanim ko po sa backyard. Tuwing nagluluto po ako at gumagawa ng juice, dyan po ako kumukuha sa mga pananim ni Daddy Yo. Kaya samahan niyo si Daddy Yo kumuha ng mga prutas at gulay at gagawa ng juice. Let's kuha po tayo. Yun na. Kangkong. Yeah, kangkong. You like kangkong vegetable? Yes. Kangkong sa paso. Yes, also. Rosemary. Siling makopa. Harvest time. Melon. And what? Watermelon. What? And you? Tomato. Harvest time. Oh, I got it. One more. Talong. Sitaw. Onion. Yes, onion. That's so big. Yeah, that's big cucumber. Siling mahaba. Potato. Okra. And they would potato. Kinchay. Strawberries. Harvest time. Pechay. Yummy pechay. Kale sa paso. O fresh lime. Kunin natin. Yummy kale. Celery. Kale. Apple and carrots juice today. Paggawa ng juice, kailangan na isang malupit na juicer. Yun o, pampalakas ni Daddy Yo. On. Do this. Kale. Celery. Carrots. Yun o, celery and carrots. And fresh apple. Ooh la la. Cucumber. Organic po, walang halong pesticide. Do this. Press po natin. Ayan o. Press. Yan o. Ayos. Nagjujuice na siya sa loob o. Yeah! Ang daming juice! Wow! Sarap! Yan po. Naghihiwalay ang laman sa sabaw. Yummy juice. Drinking time. Ooh la la. Fresh juice. Sekreto ng mga pogi. Fresh juice. Sekreto ng... Oh, yummy. It's yummy. Drink, Nate. Apple juice. Yes, apple juice, celery, cucumber, lime, and kale. Pampalakas ng tatlong itlog, fresh juice. Yan o, nag-aagawan yung tatlong itlog o, sa fresh juice. It's yummy. Puso, ang takaw, wow. Ay, nubos. Naubos. Simot sarap.
Nomo na. Yeah! Sarap. Eat that. Bye, eat that. Isang lago. Yun, nabusog yung 3 itlog sa fresh juice kasama si Daddy Yo. Yun po, kung nagustuhan nyo po yung episode ni Daddy Yo sa paggawa ng fresh juice galing sa backyard namin, paki-like and share and subscribe. Kita-kita na lang ulit sa susunod na vlog. Daddy Yo. And 3 super! 3 itlog! Say bye-bye! Say transition. Tomato. Harvest time.